Hi guys, this is Vlog once again. And also guys, ito po ay pag-uusapan natin kung pwede na ba tayo mag-LS nang wala pa sa 1K. Yes guys, pwedeng pwede. At ito nga po yung ating gagawin ngayon at hope guys na mag-enjoy kayo. At ito ay aking ibabahagi po sa inyo based po ng aking experience po dahil yan po ay aking mga katanungan nung ako ay wala pa sa isang 1K. Yun, kinukulikot ko lang po ang aking mobile at sana po ay ito ay inyong matutunan din po. And come on, let's get started. Okay guys, ngayon ay mag-i-start na po tayo. Siyempre, bubuksan ko lang siya. Password. Okay. Password guys ay ito na. So, syempre, para makita niyo po ng maayos, ilagay natin siya sa tamang katayuan. Wait lang ha. Bigyan niyo muna ako ng time. And here you are guys. Ipapakita ko po sa inyo ang channel na to ay hindi pa siya nag 500, hindi pa siya nag 1K ha. Ayan. So, punta tayo sa YouTube niya. And ito ay gusto kong ipakita sa inyo yung channel niya kung gaano kadami channel. And this is it, oy, Nutella. So, ayan guys. Gaano to? 5:13 lang, di ba? Susubukan natin sa telepono. I-press natin to, yung go live. Siyempre, yung nakalagay dito ay your channel does not meet our updated eligibility requirements for mobile live streaming. You can still stream with your webcam or broadcasting software. So, ito na nga guys. Of course, wala tayong magawa dito banda. Cancel. And now, let's go. And start. Mobile lang to guys ha, dahil wala tayong laptop. Ngayon, pupunta tayo dito. Ayan, sa Chrome. Ita-type ko lang yung YouTube Studio. YouTube Studio. Okay. Magre-response na yan. Ang dami kong mga commercial. Kasi binibigyan ako ng kaperahan dito. Ayan. At here you are. Let us press the YouTube Studio. And let us wait. The request. And here you are. Of course guys, kailangan yung titigan mabuti muna yan para nyo maintindihan na talagang itong account na to ay wala pa sa 1,000. And now, press nyo to. Oops. Ayan, namamatay siya. Kita nyo yung dots dun sa dulo ha. Pindutin nyo tong desktop. Tong desktop site. Kailangan nyo pindutin yan para magbago yung settings. Ayan na siya. Ayan na siya. Kita nyo ba kung nagbago? Meron na siya nito. Kanina wala. Hindi ko alam kung makikita nyo talaga siya guys ha. Ito. Kita nyo yan. Go live. Para mas clear, i-zoom natin siya. Ayan. Ito. Kanina wala to. Nung binago natin tong desktop site, lumabas to. Pindutin natin to. Go live. Ayan na siya. Wait lang natin. Ayan siya. Naglo-loading. Ito na po siya. So, mag-type lang po tayo dito ng title. For example, title nito ay demo only.
Demo. Kasi dinidemo ko sa inyo. Only. Kasi dinidemo ko to sa inyo, di ba? So, of course, done. Ayan, done. And ngayon, kailangan mong pindutin yung mga strike niya for kids. Of course, not for kids. Ayan na, diba? Yung mga for kids na sinasabi. So, hindi siya for kids. And now, is next. Kita nyo, diba? Next na natin to siya. Next. Ayun na siya. Andun na ako, mukha ko. Ayan, andito na siya. Ito yung mukha ko. Kagandahan lang. Diba, hindi din importante. Pero kung sa cellphone naman kasi, marami tayong picture dyan. Pwede na natin ipindutin tong upload thumbnail. So, kung ayaw nyo, palitan lang natin siya. Okay, pinalitan ko siya ng thumbnail. Okay guys, ha? Ayan. Okay na yon. Ayan, pinalitan ko na ng thumbnail. Okay na yan. Of course, andito yan. Ayan. Ito, pindutin nyo na to. Ayan siya. Nag-go live na po siya, guys. Kasi dahil nga nag-demo tayo, kailangan kong ipakita sa inyo na naka-live. Pero dahil sa bawal to kasi walang ilaw. Ayan na siya, nasa live stream na po tayo. Ayan na siya. Ayan. Nasa live na tayo. And hello everyone, nagdi-demo lang po ako kung paano. Ayan, may ano na siya. Nakita niyo ba? Ito siya. Ayan. Ito na yung oras, nasa live na. Ito, nag-umpisa na po siya. Wala pa tayong viewers. Ayan, may viewers na tayong isa. Ayan. Matic talaga guys, automatic meron kang viewers na isa. Siguro yung nagmo-monitor sa'yo. Ayan, si Dojonry. Ayan siya. So, kung gusto niyo maglagay ng jacket, hello host, nagde-demo lang ako. Ngayon, kung gusto niyo maglagay ng jacket, 3 million already in the world. Ayan na. Dahil sa maliit nga yung mobile, ito siya. Ipindutin nyo lang yung gilid ng ano nyo. Shoutout, may kamigang shoutout sa iyo host. Nagde-demo ako kung paano mag-LS. Ito siya. Pindutin nyo lang tong gilid dito ng pangalan. Pindutin. Thank you sa thumbs up host. Ayan. Yan no, nakikita nyo tong 3 dots. Pindutin nyo lang siya para makapaglagay kayo ng jacket. Dahil sa naka-blue na po siya, yung ating viewers ngayon. So, tanggalin nyo lang. Pag ito lang, pindutin nyo lang to. Add moderator nakalagay dito kung hindi pa siya naka-blue. Pero pag naka-blue na siya, ang nakalagay dito is add moderator. Dahil siya ay naka-blue na, ang ating viewer ngayon, nakalagay dito, remove na siya. So, it means, already meron na siyang ano. Ayan, nakikita ko yung sarili ko dito. Ay, nako. Ayan, guys. Ulit. Ito yung mga viewers natin. Iko-continue ko. Baka naman masira ako niya ni Whitey pag ni-review kasi hindi akin tong channel eh. Ayan siya, pag gusto nyong maglagay ng ano ha, ito tanggalin nyo, pwede na. Tapos pag i-end nyo siya, ayan, zoom nyo lang. Ito, nakikita nyo tong end dito. Ayan, di pala kita. Ayan, medyo blurred na yung aking video. Ayan, ito yung end, pag i-end nyo na siya. Ito siya. Pag i-end na to, ito siya, pindutin nyo lang to, and here you are, ang lalabas dito. Mas maganda kasi mag-demo ng may action eh, kaysa sa wala. Ayan na. Ayan na, wala siya bigla. Ayan na siya. Ano ba yan? Ayan. Wala siya tuloy bigla. Kasi ang hirap pag mobile, just ito na yung sinasabi ko sa inyo, mahirap pag LS pag nasa mobile ang gamit. So, ganito lang siya. Kailangan nyo talaga siyang i-zoom. Ayan.
medyo blurred pa yung aking mobile. Paano na makikita? Basta, ang nakalagay dito ay end. Saan na yan? Ayan, i-zoom ko na siya. Ayan, end siya. Pindutin nyo lang tong end na to pag gusto niya nang tapusin. And here you are. Yes, gusto na nating tapusin. Sorry sa mga viewers natin. Ayan siya. Kasi baka mapapalo tayo. So, papatayin na natin to. Hindi ko in-expect yun, guys. Ayan, may viewers na siyang 2 minutes. And 26 minutes total for 8 minutes, guys. Meron siyang some ito na yung mga nakasal doon sa LS na yun. Ayun, guys. So, hope na may natutunan kayo. Thank you.